Yuyong. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kandila. Ay, nakabili rin. Kanina pa kami hanap ng hanap. Bakit po naman ako? Sarado. May iniwan po ako. Ah, meron. Oo. Nakatinig kung iba sa nag-iwan ako kung kami maalis. Ay, ganun ba? Magkano yan? 310. Santissima. Tika, baka hindi umabot ng 30. Good morning po. 30. Oh. Ayan na. Magkano to? 30? So, bali 3. O, ilan lahat? Tig 10, ano? Kulang tulog. 3? 3-10. 3-10. Oh, ay marami na yun. Ay. Oo, ano lang. Bali 30 yung naibigay ko. Hindi po, ito nga. Kulang. Kinuha mo yung nandito. May 20 po ako dyan na nilagay. Bali 20, 25 tsaka ano. May kinuha ka po ritong 20. Oh, sa akin yun. Tapos ito yun. Oh, nilagay mo yung buong 20. Yun na nga po. Oh. Ito nga ang karagdagan niya. Bali 30 po yun, ate. Kasi akala ko tig 10 yung isa. 3, 4, 10 pala. Hindi ko pa nga po binubusin ko. Ay. Ala, ate. Nandito po yung video. May video po ako. Oo. 30. So, bali 3. O, ilan lahat? 30. So, bali 3. O, ilan lahat? Tig 10, ano? Kulang tulog. 3. 3-10. 3-10. Oh, ay marami na yun. Ay. Oo, ano lang. Bali 30 yung naibigay ko. Hindi po, ito nga. Kulang. Kinuha mo yung nandito. May 20 po ako dyan na nilagay. Bali 20, 25 tsaka ano. May kinuha ka po ritong 20. Oh, sa akin yun. Tapos ito yun. Oh, nilagay mo yung buong 20. Yun na nga po. Oh. Ito nga ang karagdagan niya. Bali 30 po yun, ate. Kasi akala ko tig 10 yung isa. 3, 4, 10 pala. Hindi ko pa nga po binubusin ko. Ay. Ala, ate. Nandito po yung video. May video po ako. Oo. Oo. Yung 20, nilagay mo yung 20 dyan na buo. Ayan o, yung 20. Ayan o, yung 20 na buo. Oo, yung buong 20. Ayan o, yung coin. Yung ito may kasamang ganito yung binigay mo sa akin. Pero 30 yun, ate. 30 pesos yung nilagay ko. Sige na, ayaw kong mag-ano kasi po ang Oo nga, pero madali. Yan, bakit? Kulang pa ko ng 10. Thank you. Ala, si ate. Kahit mo nga buti. Ha?
Ikaw na lang pupunta. Santa Monica. Let's go. Sige, bento. Huwag nga umiyak. Salamat na kuya. Andun na yung 500 ah. Bali yung kasaba. Ilan po ba? Dalawa. Hiwalayin nyo lang. Birthday cake ni Nak. Wow. Wow, walang bata. Thank you. Rasa. Ilan sir? Isa lang. Arita pa. Dito. Tabi sa pisay. Kali ka ni pisay mo. May 20 ka to sir? Wala. Kayo meron? Wala di. Hirap na. Wala din. Naging kurasi sa pagpatili ko. 60. Wow! Ito yung... Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, wait. Yan na. Birthday. Okay. Salamat po. Hay yung tanan ng mga nag-greet. Okay. Ang lolo.